araw, kumusta kayo mga kapatiran? Welcome back sa ating vlog. This is Board and good day sa inyo. Here's another video for you to enjoy. I hope so. Imimit ko ngayong araw ang Jensen Honda Scooters Club kasi magkakaroon kami ng parang pag-i-establish. So magkakaroon kami ng chapter sa Marbel. Ngayon yung parang first meet namin para mabuo yung team na nandun at saka mapangalanan kung ano man dapat yung ipangalan sa kanila. No? So samahan niyo ako sa buong maghapong ito kasama ang mga tropa natin sa Jensen Honda Scooters Club. So tara! Perfect. Alright, so ayan, ayon dito sa aking... Nandito na ako pero hindi ko makita kung saan. Baka sa unahan pa. Tapos may mga kasabay din pala kami dito, mga NMAX riders, no? At napakaganda tingnan ng kanilang uniform. So puntahan kami, wala pa. Hanapin ko muna, doon tayo sa unahan. Baka nagkamali ako. Ayun pala. Ayun, yun. Hindi pala dito. Ayun, nakita ko na. So dito na muna ako magpapasilong kasi medyo mainit doon banda, walang lilim doon, dito meron. Tantayin ko na muna yung mga kasama ko, no? Alright, so apparently Apareja is so crowded today, no? Anong araw ba ngayon? Kaya naman pala. Sunday nga pala ngayon, nakalimutan ko, grabe. So ngayon ay Sunday at napakarami ng tao kasi syempre pagkatapos ng Sunday service, family bonding, family time ngayon Sunday. So usually, kahit na medyo malayo itong lugar na to ay talagang dinadayo. Kita nyo naman, before di ba nabanggit ko na rin doon sa aking previous vlog, mukhang masarap ang halo-halo dito, dinadayo siya ng mga tao, no? Doon sa nakaraang vlog ko about dito sa Apareja, naghalo-halo kami at nagmambukal, na sobrang dami talaga ng tao dinadayo. Ngayon lalo na kasi Sunday, no? Sunday afternoon. At meron kaming kasabay dito ngayon na mga club. Meron dyan Mio kanina, Mio, NMAX, tsaka Aerox. So maya-maya, so ayan ang mga kapatid, no? Dumating na yung aming first batch ng mga kasama. Ito yung mga galing Jensen, no? So yung mga taga rito, wala pa. Mga taga Marbel itself. So na kayo. So maya-maya lamang papasok na kami doon. Ang problema kasi masyadong siksikan. Nawala na yung mga Mio tsaka ibang Yamaha na scooters. Ang pumalit naman mga sniper. So kwentuhan muna kami dito at catch up kasi kakarating lang nila. Kikilalanin ko pa rin sila muna isa-isa kasi hindi ko pa lahat na-meet, ano? So para sa inyo rin, para ma-meet nyo rin. So ayan, mga kapatiran, nakasettle down na kami. At eventually nakahanap kami dito ng pwesto na medyo inclusive somehow para magawa yung aming meeting, no? Since malapit ako dito at makakapag-join ako dito sa chapter na to, sana ay maging mas malago, no? At magkaroon pa ng mas makabuluhang mga gagawin namin kagaya ng pag-charity ride or long rides, tapos bonding, team building at kung ano-ano pa, no? Kasi malaking tulong talaga ang motorcycle club para sa isang individual na nagmumotor. Kasi kung sa oras na pangangailangan, kagaya ng sa akin, natulungan nila ako. In return, ako naman ngayon na nakabangon na, kapag may mga kailangan in the future, wag naman sana umabot sa point na kagaya ng nangyari sa akin na aksidente, kung ano man, ay makatulong din ako, ano? Kasama syempre ang lahat ng mga membro ng bubuuhin namin na chapter dito sa Marbel. So samahan niyo kami sa aming kwentuhan at para may pakilala ko rin sa inyo isa-isa sila. Let's go, isa-isahin natin sila. Okay na? Oh, Ready, 1, 2, 3. Signal. Action. Ako tayo si Bino, president sa club. Okay, pwede rin Bisaya, no need na mo dyan. Ako si Jeff. Hi. JB at here. Corona dance, eh? JB. Jobert, member. Mau, secretary. Jake. Freeland day. Gilbert.
Jan Reste. Nice. Si Nicky Galzote, taga Atantangan. Si Justin Owen. Okay, so ayan, no? Mag-iisip muna kami kung ano kami magagawa. I mean, kung paano ang sistema ng pag-order namin ng halo-halo, no? Kala ko naman talaga kung ano meron. So ayan, ganun pa rin yung presyo ng halo-halo dito kagaya nung nakaraang 95. 95 pa rin. 2019, 2020. Buti hindi pa sila nagtaas. Ayun mga kapatiran, tapos na. Nagkasundo na kami. Successful yung meeting, And then maraming mga bagay na nalinaw at na-establish, pati ang friendship din syempre. Hindi pa official na merong Marvel chapter since konti pa lang talaga yung nandito banda sa south part ng or South Cotabato, konti lang. Kaya hindi enough na tawaging chapter. Pero at least kahit pa paano, meron na kaming established na samahan, and then bubuo pa kami at mag-i-invite ng iba-iba pang mga click riders or mga Honda scooter riders around South Cotabato. So yun muna, magpipicture muna kami. Ulo rin nag-alay. Tapos, magano tama, ano sa kanino? Jump shot na lang. Jump shot na. 1, 2, 3. Ano nga bon? 1, 2, 3. Ayan, so mga kaibigan, ay mga kapatid, nandito muna tayo at nagpapa-vulcanize sila, nagpapahangin. Kasi sumingaw yata yung gulong. Tara, punta natin. Okay na? Okay na? Okay, go. Ayan, so ayan mga kapatiran, yun ang One Mind Riders. One Mind Riders. Soon to rise.